Hey, it's okay. It's okay. It's okay, Daddy's got siya. Yeah, it's okay. Yeah, see, that's the cradle hold. Hey, Dwaine the fam! So, pasensya na kayo, haggard na naman ako. Talaga ang buhay namin ngayon. Alis po ako kasi bili ako ng electric. Ano ba yun? Electric pump. Electric breast pump. Tama. Si Baby Nitro mas gusto niya yung ganito pag hawak ko sa kanya. Kasi if I try to hold him the other way or the football hold, like, umiiyak lang siya. Pero pag ganito, tahimik na. Okay, maybe you don't like that way. So I don't know what you want. I think, sa tingin namin ni Shanta, parang kulang sa gatas si Baby Nitro. Kasi tuwing nagpi-feeding si Mami Shanta, nakatulog siya, pero mabilis siyang gumising, tapos iyak siya ng iyak, and then parang palagi siyang kumakain. Like, kailangan si Shanta mag-breastfeeding palagi, and nakakapagod. As in, sobra. Inisip ko na baka hindi lang siya nababirth ng maayos. Pero feeling ko kulang talaga siya sa gatas. Yeah, ganun. So ngayon, si Mami Shanta lalabas na siya. Papunta siya sa SM Mega Mall kasi bibili siya ng breast pump. Tingnan natin kung ilang millimeters ang breast milk ni Mami Shanta. Matakaw to eh. Matakaw tong batang to eh. Sabi din ng mga nurses sa hospital na matakaw talaga tong baby na to. Diba? Yes, you're super matakaw. So I think kulang yung milk flow ni Mami Shanta, kaya bibili na siya ngayon ng electric breast pump, diba? Pero pag ilagay ko dito sa bed, si Bebe, Hindi na siya iyak. iyak na siya, muntik na. Hindi siya iyak kasi nasa camera daw siya. Ngayong araw, it's kami ni Baby Nitro. Mami should bilang, ilang oras ka, Mami? Ha? Hindi oras, hindi oras. Ano, isang oras? Hindi naman siguro. Mabilis lang, no? Can we survive for 1 hour, Baby Nitro, huh? While we go shopping. I think we can. I think Daddy can do it, no? Kaya ni Daddy, ano? Okay, Mami Shanta, good luck. She's on a mission. Battlefield. Grabe no, Mami ka na, Bebe, no? Hindi ka na, Bebe, Mami ka na. Bye, Mami. Say bye, Mami. Bebe! Bebe! Huwag na. It's okay. It's okay. Ooh. Lagi na ng freelancer, ha? Kaya? It's okay. Kakaalis pa lang niya. Umiiyak agad si Bebe. Kadalasan ako yung nagsha-shopping sa baba. Kaso today, kukunin ni Shanta yung bayad niya galing YouTube sa Western Union. So, hindi nila ibibigay sa akin kasi sa kanyang pangalan. Yun yung dahilan kung bakit siya ang bumaba at hindi ako. It's very expensive to raise a baby, no? You're spending money on breast pumps, milk bottles, you're spending money on formula kung kailangan, you're spending money on baby clothes, diapers, kasi it's payday ni Mami ngayon. Yes, Nitro. Okay, so nasa crib na si Baby. Sana matutulog na lang siya para madali yung trabaho ko. Madali ang daddy duties sana. Mas tutulog na si Baby. So I just want to give a quick shout out to Marilyn Morse. Alright, she has sent us a lot of stuff now. Ito! Alright, this here is a baby's piano gym mat. Wow, galing ah. Very nice. Fresh and fresh. Thank you, Marilyn. Kukunin ko lang si Bebe, ha? Umiyak na. Hello, may Dwanta fam dito. Si Ma'am Carol. Hi! Ma'am Carol, ano po fam? Maranan. Ma'am Carol Maranan. Hello po sa mga barkada niya. Si Abby, oh, nag-assist sa amin nang bumili kami ng crib. At saka ngayon, ina-assist naman ako ni Elma para sa swaddle. Ang hirap maghanap ng swaddle.
ano po daw yung binili nyo? Yung di po yung bibili na yung crib, yung bedding. Ganda din ang kilay nito. White noise. Let's see if this works. Doesn't work. May pupunta ulit na customer. Kaya yung binili yung swaddle, yun nun. Thank you. Ayan. Yan, cute na lang. Yan na lang. Ayan, pauwi na ako. Nandyan na yung electric breast pump ko. Maraming salamat kay Miss Carol, kay Miss Abby, at saka kay Miss Elma sa pag-assist sa akin. Picture niya, ha? Ready? Paano na kaya si Dwaine tsaka si Nitro? Siguro iyak na yun ng iyak. Kawawa naman. I think I did it. I think I did it. Yan. Oo nga. Saan ka na? Okay na. Okay. Sige, bebe. Bye-bye. Oh, wow. Hey guys, I have to tell you that we have a website for learning Tagalog and Bisaya. Check out philtalk.net. You'll find courses complete with videos, downloadables, flashcards, etc. Yay, Mommy's home! Mommy's home, Nitro. It's okay, you can eat na. Yeah, you can eat na, bebe. Huh? I'm so sorry. It's okay, bebe. Iyak siya, tapos tulog saglit. Iyak. Oh, Nitro, sorry. Hey, Nitro! Somebody bought your crib and everything we bought. What? Yeah, somebody went there and then they said, we want to buy everything that Dwaine, Woolley, and Shanta Woolley bought. Yeah. Here you go, Nitro. Daddy swaddled you. Now you're snug as a bug in a rug. Okay. Alright. So, how did I do, guys? 1 to 10. Comment below. Oh, man. Grabe. Shanta is right here behind this cartoon thingy na nilagay ko sa editing. Hello po. Kasi nagbe-breastfeeding siya. So, bawal nyo siya silipin. Alright, so, Shanta, you were gone for 1 hour and a half. Oh my gosh! Muntik na kaming nabaliw, bebe. Or ako lang pala. So, hindi ko talaga alam kung ano ang ginagawa ng mga single parent, single mother, single father. No, like, kailangan sila magtrabaho, maglinis, luto, mag-alaga kay baby, and then sobrang demanding yung newborn baby. Oh man, sobrang kawawa, no? Actually, nag-assist sa akin dun sa breast pump. Nakalimutan ko yung pangalan. Basta, lalaki siya. Ano, may baby sila. Tapos nagtatrabaho siya. Pag uwi niya sa bahay, tinutulungan pa niya yung misis niya. Oh? Tapos he works at SM. Okay. So he's like super sleepy. Oh, you would be, man. Naawa talaga ako sa mga single parent. Grabe. Pero at least dito sa Pilipinas, maganda yung family culture. So, if you're a single parent, tinutulungan ka ng nanay mo or lola mo, ganun. Yan yung maganda dito. Just want to give a quick shout out to Miss Abby, Miss Elma, and Miss Carol na nagtrabaho sa SM. Baby company. Baby company. Nagtutulong kay Shanta kanina sa pagbili sa lahat ng binili niya. So, ngayon may electric breast pump na si Shanta, so we're gonna see how much gatas she has. And then, sana it's enough for Baby Nitro kasi kinakabahan kami na parang hindi enough yung gatas niya. Pero as long as may malakas yung appetite niya, and I think okay yung temperature niya, wala namang Oh, I took his temperature kanina. He's okay. He was in the green, 36. So, yun po ang aking daddy duties habang wala si Shanta. Diaper pa. Ang galing ka na, Char. Yun nga lang, wala akong suso. So, hindi ko kayang i-feed. Pag may pump na, kaya mo na. Yes. Yes, so dahil we have a pump, we have milk bottles. Salamat kay Claret Santiago for giving us those milk bottles.
I can feed Nitro and pwede na magpahinga si Shanta when she needs to. Kasi importante magpahinga si Mami, di ba? Grabe yung nakakapagod. Parang ang weird nung hinahawakan ko yung cartoon. Sige, abangan Shanta Fam ang sunod na vlog natin dito sa Dwaine Fam or Dwaine Fam? Santa pa din. Okay. Bye for now, guys! Bye!